Oh, kanina pa kayo hanap ng solution para sa sudden clogged ears na na-experience nyo ngayon? Kayo ba ay may sipon? Kayo ba ay may allergy? Kayo ba ay kasalukuyang bumabiyahe o kalalapag lang galing sa eroplano na kung saan masyadong mabilis ang pag-descend ng plane? O di kaya kung nasa business class man kayo or may wifi connection sa inyong eroplano at biglang bumulusok pataas yung eroplano, biglang naramdaman nyo na parang nakulubang inyong tenga. Kanina pa ba kayo hanap ng solution for that? Huwag na kayo mag-alala guys, kasi in this video tuturungan natin kayong ma-unclog ang inyong ears. Bago nga pala tayo mag-umpisa, syempre explain muna natin kung anong nangyayari sa inyong mga tenga, okay? So basically, ang ating ears ay merong tinatawag na eustachian tube na siyang nagdudugtong sa ating mga spaces sa ilong at lalamunan papunta sa ating tenga. Ang function ng eustachian tube ay ang mga sumusunod. Una ay siya ay nagbabalanse ng ating pressure sa loob ng katawan at sa labas ng katawan. Siya yung nagre-regulate nun. Siya rin ang nagpo-provide ng aeration o ng hangin or ventilation sa ating middle ear space or yung sa likod ng ating eardrum. Okay? Ngayon, ano ba yung mga nagkakos? Bakit siya na nagkakaroon ng dysfunction? Okay? So, pag nagkakaroon ng dysfunction ng ating eustachian tube, kadalasan meron tayong mga causes kung bakit tayo na-experience nun or bakit siya nasisira or nadi-dysfunction. Una is pag meron kayong bara, okay, change natin. Pag meron kayong bara sa inyong nasal space or sa inyong sinuses, okay, tulad ng mga sumusunod, let's say for example meron kayong sipon, meron kayong allergy, meron kayong pagbabago sa itsura ng inyong septum ng inyong ilong. Minsan nababarahan yung ilong nyo. O pwede rin na meron kayong polyp sa inyong sinuses. Okay? Yung mga yon, posible siyang mag-cause ng pagbabara ng inyong eustachian tube. O pwede siyang malagyan ng mucus or pwede rin na magkaroon ng fluid inside. Okay? Pangalawang factor is pag meron kayong viral infection. Okay? Kung na-virus kayo, yung function ng inyong eustachian tube, hindi siya effective, hindi siya bumubuka, hindi siya sumasara. Okay? Unless na maalis yung virus o mapatay yung virus o mapatay ng ating antibodies yung virus na naka-infect sa atin. At syempre, tulad nga nung in-explain natin nung ating intro, pag sudden change ng altitude, pataas or pababa ng ating sa surface ng lupa, okay, yun yung mga common causes. Tatlo lang yun. So pag may blockage yung inyong sinuses, okay, pangalawa is pag na-virus kayo, pangatlo would be pag nagkaroon ng sudden change ng altitude na kung saan yung eustachian tube nyo hindi nakakapag-compensate. So minsan combination yun, let's say for example nagkasipon kayo. Siyempre, sipon is considered virus. And then, sasakay pa kayo ng eroplano. So, minsan yun, lethal yung combination na yun. Mayroon pa kayong mararamdaman na pain at pressure sa inyong ears. Okay? So, bago tayo magsimula kung paano natin titreat or re-remedyohan yung problema, I would like to request if you could kindly hit that subscribe button. And notification bell na rin kung chronic na rin ba yung problema nyo. And comment down below para malaman din natin kung ano pa yung maitutulong natin. And syempre, in this segment, introduce natin yung sarili natin. My name is Sir Eros, isang clinical audiologist na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa tong vlog na to is to create hearing health awareness sa Pilipinas. Kasi unlike 10 years ago na kukonti lang yung audiologist, ngayon naman, marami namang mga audiologists pero na-encourage na maging OFW. Okay? So, ito lang yung naisip kong way na parang to pay back to our country na tulungan yung may mga hearing problems. Okay?
So yun, going back to the topic, paano natin solving yun? Simple lang, meron tayong 3 ways para gawin yon. Okay, step by step natin gagawin. Siyempre, i-address natin yung mga treatment based on doon sa ating nabanggit a while ago, yung mga common factors. Okay, kung meron kayong blockage sa inyong ilong, let's say kung sipon man siya or meron siyang pamamaga ng inyong mga sinuses or tinatawag natin na sinusitis, iinuman nyo siya ng gamot na over the counter. Okay, meron tayong mga decongestant dyan, mga gamot na para sa sipon, meron tayong gamot para sa mga allergy. Yun yung mga titake natin. Subalit kung let's say for example meron kayong mga mass or meron kayong mga yung septum nyo, yung buto dito nakausli, or meron kayong tonsillitis na mamaga, syempre minsan yun kailangan ng medical intervention. Okay, so pangalawang step na po pwede nyo gawin sa bahay is yung maglalagay kayo ng hot compress, okay, sa likod ng tenga para naman maibsan yung pain or yung pressure, maibsan yung pamamaga, at syempre para lumawag-luwag yung mga muscle and mga mucoses na namuo sa likod ng inyong eardrum. Okay, mas mapapadali yung pagpapagaan ng sensation ng sudden clogged ears. At ang huli ay syempre yung mga maneuvers na binubuo ng dalawa. Unang maneuver is ang tinatawag nating Valsalva maneuver. So yung Valsalva maneuver is a breathing exercise na kung saan pupuwersahin natin yung hangin sa baga na pumunta sa tenga. So paano natin gagawin yun? Simple lang, ay kailangan nyo lang huminga ng malalim, then tatakpan nyo yung mga pwedeng labasan ng hangin tulad ng ating bibig, ilong, at sometimes mararamdaman nyo parang magpa-pop out sa mata. So ini-encourage din natin na pumikit. While doing so, I would suggest na dahan-dahanin nyo lang yung pag-exhale, dahil minsan hindi natin alam yung clog sensation natin nandun na pala sa stage na nagkakaroon na ng fluid yung likod ng eardrum, na kung saan pag binigla nyo pwedeng prematurely pumutok o ma-rupture yung inyong eardrum. Syempre ayaw nating mangyari yon, di ba? Yun yung ating safety precaution. Okay, so paano ba ginagawa yan? So inhale, then close your nose, mouth, and eyes. Okay, malalaman yung tama yung procedure pag naramdaman nyo na nag-pop out ang inyong eardrum. Okay, so yun yung mangyayari. Okay, next, kung hindi kayo comfortable na mag-exhale, pwede rin naman na paloob. Same procedure, tatakpan nyo lang yung bibig, mata, ilong, or kahit hindi na yung mata. Okay, and you need to inhale. So magkakaroon siya ng vacuum sa inyong sinus pababa ng inyong lung. Okay, kung medyo hirap kayong gawin yun, okay, pwede rin naman na kumuha kayo ng straw. Okay, favorite drink nyo na siguro, sarado yung ilong, and then swallow. So yun, naramdaman ko na yung eardrum ko pumaloob, nagkaroon ng negative pressure, hinigop niya paloob yung ating eardrum. Now, may iba pang mga ways na pwede nyong gawin. Pwede kayo mag-chew ng bubble gum, kasi yung movement ng jaw pwede niya rin mabukas sara ang inyong eustachian tube, ma-exercise siya. At ang huli sa lahat is pwede kayong uminom ng maraming fluids. Again, this is Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting the subscribe button and notification bell, and see you in our next video. Till then, God bless. Bye.